Manibat September 5 hanggang October 5, pagselebra niya king mabilog ang bangsa, ing Teachers Month. At inyang temang Together for Teachers ing pamagmasusi ngening banwa. Agpanggang Department of Education o DepEd Secretary Sonny Angara, ding mestra ring pundasyon na ni bangsa, alang progreso no alala rin. Samantala, Mia Beabela rin magi 2,800 na talaturo, iba't king syudad San Fernando, Pampanga, king selebrasyon na ning Aldora ring mestra ngayon Biyernes sa October 4. Every October 4 or 5, we celebrate yung tinatawag na World Teachers Day. And for the city of San Fernando, ngayon namin ginanap ito. Celebrate dahil Friday, so it is but appropriate na ngayon namin i-celebrate ang World Teachers Day para sa mga teachers. Tribute ito sa mga teachers. Agpangkang Dr. Leonardo Zapanta, ang Superintendent ng CSFP Schools Division, may tungyan tribute ini karang mestra king karelang serbisyu para king kaya pandaring estudyante. Kailangan kasi na kahit minsan lamang sa isang taon, bigyan natin ng tribute ang mga teachers natin dahil pagod sila. Lalo na ngayong panahon ito, napakahirap na maging teacher. Kaya maraming mga teachers natin na nagpupunta sa ibang bansa dahil palagay nila sa isip nila at puso nila, hindi napapansin yung mga pagod nila. Kaya dito sa siyudad ng San Fernando, lagi sinasabi natin, Fernandino ka, kayabe ka. So lahat ng mga kaguruan dito, binibigyan namin ng importansya. May kaligligang Lego na tikas mo naman kapamilatan na ning lakan at butsaling Talaturung Fernandino. Yan na kanilaw, CLTV36 News.